Hello, what's up mga ka-Born to be Right at mga katropa, welcome dito sa ating channel at magandang araw sa inyo. So ito na naman tayo sa ating paglalakbay for today. So tayo ngayon ay merong pupuntahan. So tayo pupunta sa isang shop na puro KTM lang nandoon. So kaya ako pupunta doon kasi meron akong gustong bilhin. At tignan na rin natin kung ano yung mga available parts nila para sa mga naka-KTM, para may bahagi rin natin sa mga katropa natin. Ayan. So samahan nyo ako guys at alamin natin kung ano ang meron doon. So, hello, what's up mga katropa, mga ka-Born? Eto na tayo sa ating destination tour for today. Ayan guys, andito na tayo ngayon sa shop ng mga KTM. So mostly ang nakikita dito, puro KTM lang. So tara guys, silipin natin ang kanilang shop at tignan natin kung ano ang meron sa loob. Kung ano ang mga available parts nila para sa mga KTM user dyan. So tara guys, silipin natin. Yan, saktong-sakto ang pagpunta natin, merong naggagawa dito. So ngayon, meron tayong mga konting katanungan para sa mga tips sa maintenance ng motor natin. Especially sa mga naka-KTM. Dahil ang lahat ng nandito ay puro naka-KTM. So, tara guys. Ayan. So, kuya, tatanong lang po, ano po ang ginagawa nyo ngayon? Stator. Replace ako ng stator na yan. Okay yun. Kasi wala rin siya, grounded na lahat. Yan, stable ng current niya. Bawat okay. So, kuya, may tanong pala. May tanong kami. Yan. Kuya, paano ba namin maiiwasan ang pagkasira ng stator? depende sir sa accessories mo. Okay. Marami kang niloload na accessories, dyan na po puwersa yung stator mo. Kasi habang gumagamit ka ng accessories mo, mga driving lights or another, kahit ano pang mga accessories mo, yung stator mo, panay ang bato ng charging. Okay. Kaya yun ang mabubuhay. Ayan guys, meron tayong natutunan. Para maiwasan natin ang pagkasira ng stator ng ating mga motor, huwag tayong masyadong gagamit ng napakaraming accessories. So, tips yun mga kapongkan dyan. Siguro, kahit anong motor siguro, pag masyadong loaded yung ano nyo. Ito si kuya, isa sa dito sa mga chief mechanic dito. Ayan, sa'yo kuya. Ayan. So kuya, maliban pa sa stator, ano pa ang kailangan natin iwasan para magkaroon tayo ng problema sa ating mga motor? So kung ikaw, ano po ang inyong may papayo para maiwasan natin ang aberya? Sir, Yung mga basic lang, mga basic tools. sir, weekly kailangan check upin mo yung chain mo or yung other, yung battery mo. Every 15 days, check upin mo yung terminals ng battery mo para hindi ka magka-problema kasi yan yung main na pagka hindi mo chinek yung battery mo, lahat yan magsa-shutdown ng kuryente mo. Okay, yun. So ayun guys, another tips naman ang nating natutunan. So kailangan marunong tayong tumingin ng maintenance ng ating mga sasakyan, especially dito sa KTM na. So kasi guys, pag kayo oras na nag-troubleshoot dito sa KTM nyo, although na kayo may pera o kung ano man, hindi nyo magugustuhan, promise, dahil medyo pricey rin siya. Kaya ang pinaka the best na tip namin sa inyo ay maging maalaga tayo sa ating mga gamit. Ayan guys, huwag yung titipirin dahil ang buhay ng makina ng inyong motor ay nakasalalay sa inyo. Nasa atin kung paano natin dadalhin ng maayos. Ayan guys. So mamaya, tatanong natin kung ano yung mga parts na meron sila dito, na kung sakali kayo ay napakalayo man
Boss, pwede bang ano, halimbawa, o order? Pwede, padala? Yes sir, we do shipping nationwide. Oo, okay yun. Pwede Kaya pala. LBC or JLBC. Ay dyan, mga paps, sa mga Mindanao dyan, sa Nueva Ecija, yun, pwede pala tayong umorder dito. May LBC naman, saka GRS, kung GRS. ano pa. May ano pa, GNT. Yun, Legit so, po itong ano na to, Andres Moto Parts. Oo. Legit seller. Oo, authenticate. Original part, galing sa KTM talaga. Okay. So, ano pa ba guys? Ano pa gusto nyong malaman tungkol sa mga pinaka-pangunahing maintenance ng ating mga motor? Ayan. Mamaya, silipin natin ano ang mga available nila dito. Okay, okay. Okay, tingin-tingin muna tayo sa kanilang ginagawa. Ayan guys, so naikwento na namin sa inyo yung mga kailangan i-maintain sa motor para maiwasan natin ang matinding aberya habang tayo ay naglalakbay. Kung saan man tayo papunta, kailangan siguraduhin muna natin na ang motor natin o mga sasakyan ay nasa tamang kondisyon. Lalong-lalo na yung sa mahilig bumiyahe ng malayo. Oo, kailangan natin bago siguro tayo umalis, i-check niyo yung langis, baka kulang na, di ba? Number 1 ang service. Oh, langis. Number 1 daw yung langis. Di baling wala kang panggas, basta meron kang langis. Joke lang. Siyempre, kailangan mong may gas. Di ba? Tara guys, i-check natin yung mga parts nila kung ano ang meron dito. Kasi ang nakikita ko dito, meron silang mga parts, meron din silang mga accessories na nababagay sa mga KTM. So, meron ditong pang RC at